Pagkatapos ng Sabbath, bumili ng mabangong langis si Mary Magdalene, si Mary na nanay ni James, at si Salome para ilagay yon sa katawan ni Jesus. Kinaumagahan, pagsikat ng araw, nagpunta sila sa libingan ni Jesus. Habang naglalakad sila papunta sa libingan, pinag-uusapan nila kung sino ang mag-aalis ng batong nakatakip sa entrance ng libingan. Pero pagdating nila doon, nakita nilang naalis na ang napakalaking bato. Pagpasok nila sa loob ng libingan, nakita nila ang isang lalaking nakasuot ng puting robe na nakaupo sa may bandang kanan ng libingan. Kinabahan sila, pero sabi ng lalaki sa kanila, "Huwag kayong matakot. Hinahanap niyo si Jesus na taga Nazareth. Yung pinako sa krus, wala siya dito. Binuhay na siya ng Diyos. Ayan, tingnan niyo yung lugar kung saan nilagay ang bangkay niya. Sabihin niyo sa mga disciples niya at kay Peter, mauuna na siya sa inyo sa Galilee. Makikita niyo si Jesus doon, gaya ng sinabi niya sa inyo."